Hello po mga ka-Ride TV, isang maganda at mapagpalang araw po sa ating lahat. Ngayon po sa episode na ito, ipapakita ko ang start fail ng aming generator. Welcome po sa aking channel, Ride TV. It's about common lang po na magkaroon ng problema sa day-to-day na operation ng ating generator. Minsan sa may electrical side, minsan naman sa may mechanical side. But today, I will show you the common starting fail problem sa generator, which is sa kanyang air starting unit. Sa kanyang air starter rather, na kailangan lagi siyang malinis. Malinis at walang bahid ng dumi na makaka-block sa kanyang pagdaloy ng air sa kanyang air starter. At certain point, it maintains a certain pressure that can drive the mechanism inside the air starter to rotate the flywheel and then start the engine. In either location, one is in remote, which is in the engine control room, and one is at its engine side. Kung nagustuhan niyo po ang ating vlog, huwag niyo pong kalimutan mag-like, share, and subscribe, at paki-hit na lang din po ng bell notification button para lagi po kayong updated sa mga upcoming natin na mga videos. Maraming pong salamat mga ka-Ride TV. Hanggang sa muli po. God bless.